So ayan po guys, ang view ng Bulkang Bulusan dito sa Sorsogon. So ayan guys, nagala-gala si Inday, si Tres Marias kasi San Juan ngayon. Tambay-tambay muna tayo dito sa gilid ng dagat. So ayan guys, ang cute oh, ang ganda. Yan oh. Ayan, nag-joyride kasi kami ng aking brother. Ayan yung kapatid ko. Yung kapatid ko nagse-selfie mag-isa. Sige nga, masabay ako. So ayan guys, nagsaglit lang kami dito kasi pupunta pa kami ng sentrong Sorsogon at pupunta kami ng LTO. So ayan, nadaanan lang namin dito. Nagsaglit lang kami, dumaan lang kami saglit. So ayan, ang cute pala dito guys, ang ganda.